It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. We're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is SPG as in Super Pagganern Secret File ng ating kabisyo na si Makahiya. Si Makahiya na nahiya nang utusan siya ng kanyang jowa na bumili ng dietary supplement for men. Eto nga po ay nabibili sa drugstore or I think nabibili din siya sa ibang convenience stores. So dahil nahiya siyang bumili nun, sinubukan niyang ibulong dun sa kahera na kung po pwede bumili ng ano pero hindi siya naintindihan ng kahera. Oo nga naman, ikaw ba naman magsabi ng ganun? Pwede pong bumili ng ano? Anong ano yun, diba? Yung pang ano, ang daming ano, diba? So, ginawa niya, tinype niya sa cellphone niya yung gusto niyang bilhin. At, imbes na yung kahera lang yung makaalam nung binili niya, buong empleyado yata dun sa drugstore na yun nakaalam kung ano yung binili niya. Yung gusto niya. Siyempre, with judgment na ba yun? Or yung iba siguro hindi na nila i-judge yung mga taong bumibili ng ganun kasi parang normal na sa kanila. Parang sa mga masahista lang yan eh. Kumbaga normal na sa kanila daw siguro na ano ng puwet, ganyan, na alam mo yun, maka-massage ng puwet. Parang wala na lang yun. I remember, parang parang I think this is also in line with our topic this afternoon. Yung pinagpapawaksan ko. So, yung pinapawaksan ko, dyan lang to sa may bandang MOA. Tinithread yung kilay ko, tapos wax yung kilikili ko. Tapos definitely hindi pa ako nakakapag undergo ng kung ano mang klaseng waxing sa alam nyo na, personal pa lang to. Personal and very private and very exclusive lang siya sa akin. So ngayon, tinanong ko, buti hindi ka naiilang na mag-wax sa mga kliyente mo ng flower vase, ganun. Sabi niya, naku ma'am, sanay na ako sa mga ganyan. Iba-iba pa nga yung kulay, iba-iba pa ang haba, at iba-iba pa ang texture. Ganon. So parang naisip ko tuloy, yung mga nasa drugstore, baka ganun lang din sila, na parang sanay na sila na may mga bumibili ng mga ganong klaseng produkto. So anyway, pakinggan na po natin yung mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Eto po, ang sabi ni John Rick Sulte. Kaya nahihiya siyang bumili dahil ang binili niya ay pampatibay ng tuhod. Ano yun, balot? Pagkatapos nun ay robot na yung lalaki. At yung babae naman ay pag naglakad, sakang na. Shoutout po sa San Isidro Boys, Elaya Sulte family. Bakit sakang na
after mag-take. Yung supplement ay ginagamit ng lalaki. Ini-intake ng lalaki, right? Hindi babae yung nag-i-intake nun. Yun yung sinasabi nilang pampagana. Tama ba ako? Or parang pampatibay? Yung parang naglalast ka? Tama ba ako? Oo, hindi. Okay, sige. Sarininin nyo na lang yung sagot nyo. Anyway, ito sabi naman ni DRC. I'm sorry I cannot focus on the story dahil ang ganda ng OOTD mo. Ang beautiful mo today. Thank you so much I hope naka-move on ka na kay Katniel. Walang magmo-move on sa pamilyang to. Charot. Anyway, eto naman sabi ni Charles Sancho. Types of mamimili in personal. Or mamimili. Tama ba? Ano ba yung noun doon? Yung mamimili or mamimili? Verb yung mamimili. Mamimili is yung noun. Tama po ba ako? Hindi pa ako magmamarunong ngayon Okay. Mamimili. I think the correct stress and pronunciation pag noun yung paggamit natin and we are referring to a person is yung mamimili. Okay. Types of mamimili and personal. Pabili po ng isang mantik yung nasa pack. Anong mantik? Pabili ng itlog. Ilang itlog? 10 or 10. Pupo means gerbak. Hindi ko na-gets. Yung mantika, yung nasa pack. Tapos yung pabili ng itlog, ilang itlog? 10. Ibig sabihin shampoo. Okay. Hindi natin masyadong na-translate in radio yung joke mo, Charles Sancho. So, better luck next time. Ito sabi naman ni Bernard Laureas, okay lang kahit medyo chumabi ka DJ Rocky, mahal naman kita, beautiful ka naman kahit ano ka pa. At nagmamahal ka na ngayon. Shoutout sa bisita natin na itago natin sa pangalang Ria. Wala akong maaambag sa SF dahil hindi ako bumibili niyan dahil malakas ako. Grabe the confidence itong Bernard Laureas na to Ibang klase ka eto. Meron tayong expert May expert tayo na tatawagan ngayon. Tawagan natin tong taong to. Feeling ko kilala nyo to Kaya lahat tayo ay ma-educate sa taong to. Sana ay masagot niya yung tawag natin. Nasa PTX tong mga to puntahan nyo sila 4:00 aalagwa na. Hello, Papi. Nasa PTX ako ngayon. Anong meron? Papi, naka-live tayo Naka-live tayo? Ba't to? Tong-tuwa ka na naman. Ayan, magandang hapon po sa lahat ng mga nakikinig sa Love Radio Manila. Ayan. Papi, kasi ganito. Wait lang, Papi. Kaya nga ako tumawag kasi kailangan ko ng expert opinion mo. Okay. Okay, kasi ganito. Yung secret file sender natin, yung SPG secret file sender, nahiya na bumili ng dietary supplement para sa kalalakihan. Kasi inutusan siya ng jowa niya na bumili ng dietary supplement. Hindi ko na lang babanggitin yung mismong brand name, pero nagsisimula ito sa letter R, nagtatapos sa letter T. Yun daw yung mismong brand Ang tanong ko ngayon, Papi, bakit kailangan ng ganun sa relasyon? Or bakit kailangan ng ganun nung jowa niya? Para saan ba yun? Napuputol kasi, yun? R yung una, tapos nasa huli ay? T, yun yung brand name. Wala akong idea kung ano yan Hindi. Hindi. Pero Papi, ito yung medyo nakakahiya daw bilhin sa mga drugstores kasi nga ginagamit siya sa pakikipag-chuk-chak chenes tulo ang dugets. So ito yung pampatibay daw o yung parang pampatagal? Sorry, hindi na ako kailangan ng ganyan Ba't naman ganun? Papi, ang tanong ko nga, para saan ba kasi yun? Pero hindi ibig sabihin nun, ikaw yung gumagamit. Ito naman, masyadong defensive. Ano ba yan? Pampatigas ba yan? Pampatagal? Oo, yun daw yung gamit Yun yung chismis na yun yung gamit Pero para saan talaga yung mga ganun? At bakit kailangan ng lalaki yun? Hindi naman kailangan. Yung sinasabi na pampatagal, kulang sa practice yun.
Oo. Constant practice makes perfect, di ba? Para makapasok sa perfect. Ganon. Oo. Ganun na yun kasi, ano yan eh, kumbaga mindset lang yan eh. Mhm. Oo. Kung mahina yung utak mo, edi mahina kang nilalang. So, Papi, masasabi mo ba na it's all in the mind kapag ginagawa niyo yung act of it? Siguro kaya nangangailangan ng ganyan siguro kasi sa tingin ko dahil lang sa edad siguro. Dahil sa edad. So, normally nasa anong edad yung mga gumagamit kaya nito? 50 na siguro, mga 55 siguro above, ganon. Pero ikaw, Papi, minsan ba napabili ka na ng ganyan sa isang convenience store or drugstore? Hindi na kailangan ako ng ganyan eh. Wow! Exercise lang yan, araw-araw sa konting practice. Ayun, pero may kilala ka ba na nasa, alam mo yun, edad pa na medyo fresh and young pa naman, pero nangangailangan na agad ng ganyan? Meron kang kilala na ganon? Wala pa naman, wala pa kasi usually sa mga kakilala ko talagang mael sila eh. Malambing. Ayan, tama, malambing. Ayan, pero Pwede Papi, ba L din, lambot. iba ka talaga, Totoy Bato. Hindi, pero ito, Totoy Bato Ito pa, last question na, bago kita tuluyang pakawalan. Last question. Nakakahiya ba? I mean, kung ikaw, mahihiya ka ba na bumili sa isang convenience store or drugstore ng ganong klaseng supplement or ng kahit anong pampatibay ng kung saan man? Siguro sa lugar ng Metro Manila, ang daming mga drugstore dito, ang daming pagpipilian kung baga punta ka dun sa lugar na kung saan hindi pa kilala. Kung baga konti lang yung tao siguro. Ayan, huwag ka naman bumili sa mall na kung saan malapit lang sa bahay mo kasi for sure makikilala ka. Papi, parang gawain mo yan kung... parang hindi lang sa pagbili parang yung gawain mong ganyan, yung kapag may dinadala kang Kasi unang-una dapat ang gawin mo, magsuot ka ng sombrero, naka-face mask ka, naka-shades ka, bumili ka. Wala kang kakilala sa'yo doon. Oo nga no. Uso naman yung face mask Oo, wala na yung mga mahiya-hiya ka pa dyan. Wala, hindi ka naman makikilala kasi naka-face mask ka, naka-shades ka, naka-sombrero ka. O, di ba? Iba talaga ang Totoy Bato, napakahenyo pagdating sa mga ganitong usapin, kung paano magtatago, kung paano hindi mahihiya. Iba ka, Papi. Papi, imbitahan mo naman yung mga kabisyo natin out there na nandyan sa PTEX or baka pwedeng mapadaan sila sa PTEX para ma-witness ang inyong mga kabaliwan. Ayan, inimbitahan ko po sa mga dumadaan dito sa may PTEX. So, nasa labas po yung stage, no? Pinicturan po kanina kasi pag nasa labas, wala po sa loob ng PTEX mismo. So, marami po. Napag-alaman ko na may guest artist, may mga banda, tsaka may artista na maliban sa amin. Wow! Yun ang gusto ko. Kumbaga maliban pala sa inyo ng mga artista na, meron pa palang iba. Meron, ang napag-alaman ko, darating ata si Yasi at saka si Ruru. Ay, si Yasi Pressman tsaka si Ruru. Pero aanhin nyo yung Yasi tsaka Ruru na yan kung meron namang Totoy. Yan! Hindi na kailangan pang pumunta sa kanila. Nandito lang ako sa gilid. Kalabitin lang nila ako. Pwede ka ba? Papi, mga linyahan mo. Ano ba yan? Baka makahanap ka dyan ng mga ngalabit sa'yo Lagot ka. Actually, pinapasaya lang kita kasi at least kahit pa paano weekend naman ngayon. Alam ko naman pag weekend, magiging busy ka na naman Thank you, Papi. Sige na, salamat. Okay. Ingat, Papi. Good luck dyan. Ayan, so yun po si Totoy Bato na nakausap po natin. Napaka-expert, napaka-henyo ng kanyang mga suhestyon pagdating sa ganitong klaseng pagtatago. Yun na po yung word na ginamit ko, ng pagtatago. Parang lang yan yung gawaing mga babaero, mga lalakero, kaya mga manloloko. Yung tipong hindi nila dadalhin yung dinidate nila dun sa lugar na kung saan kilala sila, kundi dun sa mga malalayong lugar na walang nakakalala sa kanila. Kakaloka. Anyway, ang dami pa nag-comment sa ating SPG Secret File for this afternoon.
Katulad na lang ni Gerard Cabrera, Lebron de Guzman, Ralph Kilatan, Warren V, Jimmy, Nico Fernand, Fahad Usman, GMC and Javier, ayan, Jerry Rubio. Maraming salamat po sa inyong komento. At para naman sa ating SPG Secret File, naway natuto ka kay Totoy Bato? Naway may napulot ka na aral sa kanya na hindi mo naman kailangang mahiya dahil meron namang face mask, meron namang cap at may shades naman na pwede kang alalayan at pwede kang takpan sa oras ng kahihiyan. Tapos baguhin mo na lang yung boses mo, 'di ba? Para hindi ka talaga ma-recognize just in case. O kaya kung taga Manila ka, ang gawin mo di doon ka bumili sa Paranaque. Ganun. O kaya kung taga Las Piñas ka, bumili ka sa Quezon City. Sobrang layo na nun. Wala nang makakakilala sa'yo nun. O para mas malupit kung gusto mo, from Laguna, bumili ka sa Bulacan, no? Yun ang mga magagandang tactic para hindi ka na talaga mahiya, diba? Pero syempre, again, because of the prevalence of e-commerce platforms o di kaya naman sa online shopping natin, meron na mga nabibilhan ng ganyan. But again, etong mga produkto siguro na ito ay dapat ay nire-research nyo rin at syempre, dapat ay with caution ninyong gagamitin. Baka hindi nyo pa naman kailangan, baka kailangan nyo, or ewan ko, basta magpatingin na lang kayo. Hindi lang yung jowa ninyo o yung partner ninyo yung titingin. Charot! Uy, darot. Anyway, kabisyo, sana'y nag-enjoy ka sa ating samahan this afternoon. At sa mga kabisyo natin na gusto mag-share ng kanilang secrets, share to me, raketera@gmail.com. I'm gonna say, BRB as in bathroom break. You are sabot ni DJ Rocky and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga malulupit. Manggapang sa kakalsadahan, 90.7 Love Radio. This is SPG as in super. Back ganun. Secret File. Sasakyan si